Oo niya, pagtapat ko na. Para yun ako may miso pa bakit menuling ko. Kasi niyang bingot ko, pepayaldo na akong mako. O ni nga kalimbatawa na ako niya, medulok ko. Mag-graduate kayo man! Mag-graduate ko! Mag-graduate ka naman! Mag-graduate kayo man! Woo! Hallelujah! Tulid ako. Ay, Aray, sarado na yung gate. Hanapin magbayang magiliw na la, sabi ko na Par, dyan ang papel, par. Yan naman yan, no, kanya rin mapanyad papel. Wala na papel. Pangkya na. Regine! Yung cater tamo ang gala po to, niya da kalimpamangan. Ngay ko migaga na ka, uling rin kumari ko kanyan, balo ko yung pangawan nyo, yung pamangan tamong yan baka CCTV yan. Nyari nga lang marine kanyan, mamalo lo. Potang kai, uli do po, rempinggan, nya samasan nyo na Pare, kapilan mo pala bayaran retang inutang Ang mo. inutang. Sa retang pigpalulan ko kanito. Tingka lang bagda na redo, te mo pe, pagka nakakalakulan mula ako pamaid kaya ko. Lang gagalaw, ta siya rin gamat yo. Lang gagalaw. Ta siya rin gamat yo, sa balan nyo. Hoy, matawag ginalo ko. Baka nambilantas ng ikegalo. Pakaisipan me, sige makanan magawan to. Ako bisa. Ay, balanak pala panty. Magmens ka? Tayo na, papaldak yan, tayo. Pakala naman ke. Papandak yun. Ako papakiramdaman ke, tayo. Na, sigurado kang tao yan. Kabaya tayong anak mo. Hello po, sir. Welcome to McJolly. Ano pong order you? Metong McRice, McChicken, tsaka metong na rin McFloat. Puro po, Mac, sir. Mamakla kayo. Na, wa baka kasi makapatay ko yan. Miss Papanyags mo? Ali. Yung totoo. Ali. Kalagaran kayo po. Maranon kong Di sa oras minuli. ko. Di nga lang kapakingawang. Maranon ko nga Sasagot ka minuli. po, babunta ka pa ang pabalik na ako yung mukha mamaglok kundi paningalti ka.